Nih, parang niradyo nga tao. Turun tuloy man. Ay! Panam! Kadamag jigan kasinsing ko papotong ka karne. Putok. Pati kinaligi ko wala ka di inilas ko ta. Baka maibosan ta. Katingal daw ay ka nakasaka-saka ka. Saka malakad. Pagamin na kay na ibosa di kuha tayo di pundo tayo ng karne. So pundo tayo man doon. Sila tayo scout ranger natin. Nagpudot tayo ba? Nagpudot. Di darat. Ibos na tao. Hindi dahil lakay. Dapay? Bilabol? Mapalay mo next year? Unlimited. Ay! Ako'y pumanaw ka. Ito yan. Adidig, timbang na Unlimited. Makapasikil to mo niya. Pagkasilaw. Diba nung papaya ko 2018 mo yata? Agabrod ka ba ya? 2% po na rin tapos niya. 20%. Kaya yung utang ti babay, ti pork sa nanay. Hindi kasinsin ko. Ta aji ka no 4 na kilo. Walang kanon, 5 kilo tikid kan. Isang ribo. Utanga mo namin lakay. 5 kilo. Itang laki na oh. Balot-balot tayo. Dati kang kanya kita, na dati oh. Jakilin. Yan na gana jaglug-lug-lug jayan. Nagpudot din. Hindi na pa isama nakakuha na kaya pati papaitan. Kahit ka nakalukluto. Roses. Kung timing tayo lang. Naalam mo lakay? Natin eh. Oh, alam ito na tama. Baka nung ba na may dangag pautang no 2020 dapay ka nung mabayadan. Tutulong nagbayag man. Atin eh, bibigyan tayo atin eh. Nga ta. Wala lakay, aduatan niya. Chinilas mo hagat mo, tagay sa tata chinilas. Ay. Ipudot. May atan tiniskarte mo lakay. Naglagto-lagto ka. King plak na ko nada. Pero na eh, kasi jay. Hello. Anong kay lakay? Umutang ko pa, karne. Ano, inalam, ano ba ito nga? 4 na dilaw. 1,000. Sa ribo. Oo, libos kami na di stock PJ nga karne. Nagalaman na na. So, Talaga lakay. kahit po mga kuha. Palusa mo na yun. Karne. Taba-taba di. Yung lasag, magadunga lasag ni. Nagado lagi tayo ko talakay na eh. Direk. Nen, ang kalmata. Yung pagdumay, magpa-apet. Ang kaldumeng. Huh? Dininam ni. Awan nga tabi. Kahit yawag sida? Kahit yawag sida? Nagluto ang. Nagluto. Ang dam tultulang na ni nangan lakay. So, kailangan pa yung kwala kay ka. Tigsaon nga agsaw. Taog natin. Bugkawan. Luto matan lakay. Ha? Luto matan. Saan kami? Ito. Parang mga may ibusarak yung lakay ka.
Nadamag ko, dakano nagpartitika ko dyan. Baboy. So nga, daras mag ang nagkapuratan, nalipatag tigan natin sinilas ko ni. Ikaw, Talaga nakakasama kanila kay yung pimambat. ba? Ako gawin tayo, bus gabin na kaya di pati o apon doon tayo makarni. Ha? Tayo busan. Tamo kay ka. Yan. Aji pinagsiksikat, bait nga kwala tayo. Yato yan eh. At ang tagal yung doon naman. Yun. Karni naman yan. Siguro ka, aji karo, dapat madi tayo nga maawan ng ti karni. Duri, si dati ti karni, no tagpaminsan lang. Hindi mga inaldaw, tano aldaw. Baka maputok ka iti kurat iti kwa, tingod. Nakaya? Una, dapat manilaw na nga man nagkarkarni lang kanya. Karne. Mhm. Wala ang Slide lang ako nada. slide line. Slide. No pagamin, no panayon. Totally damage sa atin tawag mo. Kailangan mo pala kayo. Kaya makahiblad la kay. Banugak lang. Kaya Nagtaka-taka ka na Kunada mo, tumamin. kunada to mga, baka may busang ka. Kapay kinilas mo nga eh. Nalibada ka ro. Gapura. Baglagi din. Lagi na kada- Panabate. Nung naibusang nga ka, gulay taman ng alakay. Gulay ah. Istigilat ka ni Perni di Parian. Ay, tama mo. Baka malipatan dato kaya dyan, 2020 pa ka nung mabayadan. Ay, wala. Malipatan ka. Nairesto na yi, surat ti bulpinan. Hindi ka ni kukuhat ka nagpaw ka nito. Hindi ka napate. Ay, dito ko ata ko nga ito nung ito yung mga. Pagka nagiging ng tilig.